Magandang araw po sa inyo mga kabatsa, sa mga parte ng mundo kayo naroon. Kayo po ay nasa iparas kay paras at ito ay inyong Nicolado Paglinawan na bumabati sa inyo, Secretary. Magandang hapon muli mga kababayan. Ito na po tayo sa ating programa Iparas kay Paras. At paring sila nagiging controversial na naman uli itong PhilHealth. Alam mo, this was very controversial during my time as when I was a director. Dahil nga yung tungkol doon sa mga anomalya sa mga ghost na patay na pinagbabayad pa, pinapakontribute pa, at so on and so forth, yung dialysis, maraming at sa panahon ni Tiberos, malaking controversial din. Kasi, ginagamit na yung pera sa, pang personal na, at ngayon, ito na naman, paling anong controversial na naman ngayon dito sa PhilHealth? Abay, mayroon daw yung positive, nagiging negative. Dahil ang positive? Maraming pera. Pagka, alam nyo, sa public service, pagka may pera, dapat gamitin para sa taong bayan. Sa benefit ng beneficiaries. Pero dito, abay, nakapark ang pera. Nakapark. Pero walang silbi ang mga down ang delivery. Namamahala. Namamahala kasi hindi ginagamit yung, when you have money in a corporation, it's either you declare dividends to the stockholders or you invest it to expand. But in this particular case, natulog yung pera, pati yung mga empleyado natutulog din. Kasi hindi nila naisip kung paano gagastusin yung pera para sa kapakanan ng kanilang kumpanya. And if you translate that sa kapakanan ng ating mga taong bayan. Ito, pakinggan natin itong kabulastugan na naman dito sa administrasyon ni Marcos. Kasi siya ang pumipili ng mga empleyado diyan. Baguhan lang itong matino na Secretary of Health. Hindi niya na address pa ito. Pero matagal na yung presidente ng PhilHealth diyan na nilagay ni Marcos. Paglabas natin. Nagulantang ang mga mambabatas nang malamang ang laki pala ng perang hindi nagagastos ng PhilHealth. Gayong napakaraming Pilipino ang nangangailangan ng tulong sa kanilang hospital bills. Sa pagdinig kanina ng House Committee on Health, napag-alamang 173.4 billion pesos ang sobrang pondo ng PhilHealth noong nakaraang taon. Galing yan sa mga nakolekta nilang pera sa mga direct contributor. Bukod pa yan sa higit 38 billion pesos na government subsidy ng PhilHealth at ang halos kalahating trilyong pisong reserve funds ng state insurer. Halos nanlaki tuloy ang mata ng mga mambabatas sa laki ng perang hawak ng PhilHealth pero hindi naman ipinamamahagi sa taong bayan. Mabibilaukan po kami dito. Katulad po ng PhilHealth, kayo PhilHealth clearly nabibilaukan po kayo sa dami po ng pera na pumapasok sa inyo. Kami rin po dito nabibilaukan po. Ang taas ng sinisingil ninyo. Pero bakit ang konti ng isinusuka ninyo sa tao, di ba? Giit ni Marikina Representative Stella Kimbo na isa ring ekonomista, ang laki ng sinisingil ng PhilHealth. Bakit hindi na lang taasan ang benepisyo ng mga miyembro nito? Total nag-uumapaw ang pera ng ahensya. Sagot ng PhilHealth, we have increased our benefit packages starting last year and even recently, Mr. Chairperson, we have increased the case rates on bronchial asthma and neonatal sepsis. There are also still packages that will be increased this year, Mr. Chairperson, as well as increase in the benefits covering and covered by the Consulta program.
Bukod dyan, pinuna rin ng kongresista ang laki ng sinisingil ng PhilHealth. Kung hindi aniya bababaan ng singil, edi suspindihin na lang ang pangungulekta para may dagdag pang gastos pa ang mga manggagawa, lalo ngayong nagmahal ang mga bilihin. Hirap ang taong bayan. Suspend premium payments. At matagal ko na sinasabi po ito sa inyo, lagi po ninyong tinututulan. Kabilang yan sa mga pag-aaralan. Sa ngayon, inaprubahan na ng komite ang motion na udyokin ng PhilHealth na gamitin ang sobrang pondo nito sa automatic coverage para sa mga person with disability at mga sanggunian kabataan officials. Sino ba itong mga kumag na mga nagpasa nitong PhilHealth. yung ano ba yung kalawakan ng ng PhilHealth, yung kalawakan ng pagtulong sa kapwa, ano ba ang tawag niyan? Vision? Yung national health services, ano bang yung si Jinggoy si JB Ejercito ang author. Ano ba ito? Universal Health. Healthcare. Universal Healthcare. Okay. Kasi, alam mo, i-relate natin ito dito sa sobra-sobrang pera. But, didn't realize na nagyayabang itong nagpasa nitong Universal Healthcare. But they didn't have the funds. Kaya mayupik na yung maliitan lang yung serbisyo. Hindi nila nabibigay sa kalawakan ng Pilipino. So anong ginagawa mo, JB Ejercito, sir? Mr. Senator, ikaw po ang author nito. Ikaw, ginamit po ito sa kampanya mo na author ka ng Universal Healthcare. Ayan, in the light of all this, na kasi yung pera dito dapat sa ang pinanggalingan yan, yung sa syntax. Pero that did not materialize dahil wala namang planning. Nagpasa ng batas ang Senado at Kongreso to create this law on universal healthcare, but para lang gagamitin for election purposes. Walang synchronization. Pero yung substance, ito ngayon, biglang lumabas itong possibility na magkaroon ng pera at pwedeng ipatupad ang universal healthcare. Bakit wala nakaisip niyan dito sa mga mangbabatas na ito o mambubutas? Dahil ang problema nila noon, walang pera. Hindi malaman kung saan papupo. Ngayon, sobra pera. Kaya nga, selective lang yung implementation. Now that there is enough money, 300 billion or whatever, bakit hindi nyo ipatupad yung universal healthcare? Yung ba ay pinasa lamang para ang isang politiko ay gagamitin para sa kaniyang kampanya at magmamalaki na siya ang author at dahil napasa yan para sa kabutihan pero wala naman sa totoo, wala namang kabutihan dahil wala namang implementation. Now, this is an opportunity for this program na pinaghirapan ng mga matitino na mga members ng Congress maipasa yan at magkaroon ng realization. So, yun dapat po ang pagtuunan ng pansin, hindi yung tataasan, kakansilin or bababaan. Because during my time, kulang-kulang yung pondo na yan. In fact, pinipilit pa nga noong Department of Labor at ng PhilHealth, nagkaroon ng memorandum of agreement na pipilitin na magbigay ang mga OFWs ng contribution. Maski maraming OFWs noon na umaangal kasi hindi nila ma-afford yan,
Pinipilit dahil na kulang ng pera. Eh ngayon, paano nangyari na nagsumosobra? May theory ako, pero baka coincidence lang. Yes. Baka maraming pera ang PhilHealth ngayon dahil wala na dyan si Risa Hontiveros. Di ba? Well, yes. Noong panahon niya, nagkagahulan dyan eh. Oh, kasi ginamit for personal benefits di umano. Abay, lahat ng tao binigyan ng bonus ng, ay, sus Maria Jose po. Oo. Lahat ng empleyado. Preparatory to Lahat ng to her candidacy lahat ng for board the of Senate. directors. Ha? Oh. Anyway, natawa kayo, Your Honor, ha? Oo. Dito tayo ngayon. Anyway, Ano ba ito? so yun lang po. Kagalang-galang ng mga kongresista. Ma'am, wag na po ninyo, Madam Marikina girl. And Bulacan girl. Suspension is not the And solution. Bicolano congressman. Wag niyo na pong alisin yung contribution. Gamitin niyo sa tama. Wag niyong pabayaan yung kanilang COO kung ano-anong pinadaldal na mga program na hindi naman does not redound to the benefit of the population. Ito naman, porque namaniobra ni Jinggoy Estrada na pumunta yung taga St. Luke at bubulahin tayo na totoo yung drug test, yung mga trolls ng administration ay kumalat na at pinakalat na. Ito yung mga kanilang pinakalat ngayon. Ito. Marcos, negatibo sa paggamit ng cocaine. Ano yan? May 14. Nang-negatibo sa paggamit ng cocaine, si Presidente Ferdinand Marcos, ay, Bisaya pala ito, niadtong Nobyembre 2021, matud ka usa ka drug analyst gikan sa St. Luke's Medical Center, Global City sa Lunes, Mayo 13, 2024. Ang drug analyst nga Reyes o ang drug testing laboratory head nga si Dr. Cecilia Lim kinsa parehong may pirma sa resulta sa cocaine test ni Marcos, ni testigo atol sa pagdayon sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs Inquiry sa giingon leak sa confidential information gikan sa Philippine Drug Enforcement Agency. Sa makatuwid, medyo ini-enhance na nila ngayon sa publiko yung validity nonsense nung sinasabi noong doktora na taga St. Luke's na valid daw yung 2.5 minutes of undertaking to get the result of the drug test, which led to a negative result. Ngayon, pinapakalat na nila ng PCOO at yung mga minions ni Marcos as if it is a gospel truth. He may be negative with cocaine kasi yun ang pinili niya. But he is positive with shabu. Methamphetamine. Do not disregard the fact that he may be taking also marijuana, not the medical marijuana. Yung kay Inday Sara, 5 yatang kategorya yun eh. Yes. Pero kay Bongbong, cocaine lang. Ano nakalagay? Cocaine. Sabi naman ng PNP, hindi daw ang normal daw ay shabu at saka marijuana. Walang cocaine. Ito naman si Kuting Jr., sabi ni Marlica, borrowing the words of Marlica, pinipili niya yung cocaine. Pare, anong analysis mo? Why would he choose cocaine in the first place? Iwas puso yan. Dapat comprehensive ang testing.
Besides, parang symptomatic na testing lang yata yung ginawa. Hindi yata yung comprehensive. Nagtanong ka sa doktor, di ba? So it's gospel truth. It's not gospel truth. Ha? Hindi yan, yung result is not equivalent from a result coming from, kung sa COVID pa yan, yung RT-PCR test na you can really depend it in Plaza Miranda yung resulta. Ito maski dyan sa NEPA QMart, hindi pa madepensahan yung resulta niya. Parang antigen lang yata. Antigen lang yan. Marcos, huwag mong bulahin ang taong bayan. Even your best friend, Vic Rodriguez, ayaw nga maniwala na siya yung pinadistribute mo doon sa PIDEA Sabi ni Vic, anong sabi ni Vic sa'yo, Marcos? Lahat ng government, even the highest official should now undertake a drug test either by blood or your hair follicle. Sabi ng doktor na kausap ko, an expert, sabi niya, yung mga antigen na yan, pwede lang yan, magiging positive ka kung 1 hour before or maybe up to 1 day before, nag-cocaine ka. Pero after that, negative na yan Na-jingle mo na yan. Na-jingle mo na yan So, maybe the analogy would be, siyempre si Marcos, sacrifice himself na wag na munang humit-hit o wag na munang sumupsop for a day or two before bago nagpunta sa St. Luke's. Yun ang totoo dyan. Kaya negative. Pero kung kinuha yan sa blood at kinuha yan sa hair follicle, unless kalbo. Wala na daw ang hair follicle yung kalbo Well, ako dito, ang pasasabi ko dyan, para bang yung mga taga St. Luke was more eager to prove that yung kanilang findings was gospel truth. Hindi nila ini-educate ang mga tao. Yes. Kung ano dapat talaga. At saka, ano ba dapat talaga na accurate test? pagka ganyan ng St. Luke, hindi ako pupunta sa hospital na yan Dapat i-boycott yung St. Luke's na yan kasi ano lang namuliti ka Halimbawa, dadalhin ko yung anak ko, o suspecha ko, anak ko, halimbawa, di ba? Dadalhin ko dyan. Tapos, i-antigen nyo lang pala, quote-unquote, antigen. Tapos, the next day, sabi negative. Pag-uwi sa bahay, after 2 minutes, balik na naman tayo doon. Kasi hindi accurate yung findings. Anong klaseng hospital kayo? Ang problema, si Bato, wala nang hair follicle. Yun ang delikado. Blood test na lang siya. Ngayon, ito naman, pumuporma kasi wala pang achieve. Pulboronic failure. Hindi pa nga niya na-solve yung nagdadagdal na. The supply and demand reduction strategy of President Ferdinand Marcos Jr.'s anti-illegal drugs campaign has greatly improved the Philippines' fight against prohibited narcotics. This was emphasized by the Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. as he spoke before global leaders attending the 33rd session of the United Nations Commission on the Crime Prevention and Criminal Justice in Vienna, Austria. Recognizing the administration's successful campaign against illegal drugs, Abalos said the supply reduction efforts have seized around 587 million in prohibited drugs, prohibited narcotics in the first 2 years. He said the figure is 700% increase from previous years, noting the improvement was achieved with minimum loss of life. It has likewise acknowledged the importance of demand reduction by implementing the value of life
avoid drugs be the project, he said. Okay, okay. O yan. Nagyayabang na. Nagyayabang na. Hindi pa nga na-solve yung kabulastugan ng kanilang investigasyon Sa Batangas. sa Batangas that a lot of the multitude of Filipino are not believing the veracity of such drug apprehension. Tinatago. Ito, tingnan mo. Sinasabi 2 tons, sinasabi 1.8, tapos 1.4. So, paano? Bakit kayo magyayabang na doon sa Vienna, Switzerland, sa mga Europeans, na you yourselves could not even solve a simple apprehension like this. Magtuturuan pa si Marcos at saka yung pulis. Ito, palabas natin, kung anong dinadaldal ni Marcos dito. Tapos, iyayabang nyo ngayon yon sa Vienna na hindi man ninyo masasabi kung 1.8 million tons ba or 1.4 million tons, 13 billion ba pesos or 9 billion na lamang. Paano nyo iyayabang yung ganyang klase sa Vienna, Switzerland? Pakinggan natin itong interview ni at hindi pa natin alam kung dyan mismo sa mga kabinete or mga high officials ay mga drug users din. Makikita natin dito sa interview. Pakita natin kung sino yung suspected drug users dyan. Hindi lang ito. Meron na tayo as of today, ang huli natin is already 13.2, 13.3 tons. So patuloy talaga, marami talaga tayong nahuhuli. This is the approach that we are taking to the drug war. Ang ating ginagawa, we take apart, binabaklas natin yung mga sindikato, kahit sino man. Ang nakita natin may kasabwat dito sa drug trade. Kahit sino man, kahit politiko ba na powerful politician o police o kung sino man, talagang iniimbestigahan natin. Kaya nagkaroon ng ganitong klaseng operation that nakahuli tayo ng kalaki-laki na 1.8 tons. Sa ngayon, just to give you a status report, as you can see, ang ginagawa ngayon, iniimbentaryo talaga kung gaano kadami itong nahuli na meth. Nakapag-test na ang PNP, tinest na yung nahuling shabu, very high quality itong nandito, very high potency. Ibig sabihin, yung mga pinanggalingan, kung saan pa yung mga, kung saan nanggaling, kung saan sinakay, anong origin, ngayon ay iniimbestigahan pa lang. Kaya the operation is ongoing at pabayaan muna natin ang ating mga kapulisan together with the attached agencies ng PDEA and the Dangerous Drugs Board, lahat we're working together para mabuo ang kaso rito, malaman talaga natin kung saan dinaan itong shipment ng shabu na ito. I would like also to point out that this is the biggest shipment of shabu na nahuli natin. But not one person died. Walang namatay, walang nagputukan, walang nasaktan. Basta't inoperate natin ng dahan-dahan, yun naman dapat ang approach. Para sa akin, yun dapat ang approach sa drug war. Na ang pinaka-importante is matigil natin ang pag-ship ng mga drugs dito sa pagpasok sa Pilipinas. Pero the one thing that's clear, pinasok ito, hindi ito galing dito sa Pilipinas. Paring are you going to be proud to represent the country making expenditures for your travel when your president has not even concluded the outcome of
by bust whom he is telling a lie. Ha? Parang- Sabihin niya, 1.8 tons, 1.8 tons, the biggest haul, tapos only to be debunked by his underlings and say 1.4 lang. O, Saying 13 billion, but only 9 billion lang pala, not the biggest, kasi marami pang biggest na haul nung panahon ni Duterte. So how can you be proud of, wasting people's money to visit United Nations at magyayabang ka na naibsan ang drugs when nagtuturoan kayo, mga kababayan, nagtuturoan kung paano ba nangyari dito. Pero ang karamihan ng Pilipino ay sabi, scripted lang ito. Yung US Navy, ex-US Navy na nasaan na ngayon? Tapos, yung driver. tapos mag-imbestiga sa Senado, itatago, hindi binubulat-lat sa publiko. Tapos mag-press con, sasabihin yung pulis. Executive session. Sabihin sa pulis, huwag ka magsalita kasi ganito, pagka nagsalita ka, hintuin mo kasi kami ang nakakaalam dyan. Anong klase? And at saka may simula yung investigasyon. Walang konklusyon. Wala pa hanggang ngayon. Bigla nagkaroon ng gag order, tsaka Oo. wala na. Ayaw pasalitain yung wala spokesman ng nawala PNP. Wala na. Tapos tingnan mo, nakakatawa ito. Kasi, alam mo, mayroong sinasabi na drug jaw. Alam mo ba yung drug jaw? Yung involuntary movement. Ganito ba yun? Pagka nagda-drugs ka, talagang you cannot deny the fact that once upon a time, or even you continued, talagang mahahalata yung mukha mo. O ito, pakinggan natin itong, ano ba ito si Secretary Benor Abalos? Itong itsura nito. Kumakain ba ng Bubblegum. kumakain ba ng bubble gum? Or nangangati yung kanyang labi? Or is he suspected also of doing something bad? Ito, pakinggan natin itong, tingnan nyo, obserbahan nyo si Benor Abalos kung anong itsura ng mukha niya habang nagtatalumpati si Marcos. Hindi lang ito. Meron na tayo as of today, ang huli natin is already 13.2, 13.3 tons. So patuloy talaga, marami talaga tayong nahuhuli. At this is the approach that we are taking to the drug war. Ang ating ginagawa, we take apart, binabaklas natin yung mga sindikato, kahit sino man. Ang nakita natin may kasabwat dito sa drug trade, kahit sino man, kahit politiko ba na powerful politician o police o kung sino man, talagang iniimbestigahan natin. Kaya nagkaroon ng ganitong klaseng mga operation at nakahuli tayo ng kalaki-laki. Hindi naman siguro nagda-drug si Benor Abalos, parang Ewan ko lang. Ewan ko lang. Oh. Pero how can somebody with that kind of drug jaw represent us in Vienna? And baka sabihin ng mga how come you reduce your drug dependence? Are you also stopping your drug use because you are showing to us that you may have once upon a time doing it? Parang mga ganon, di ba? At saka ang daming challenges sa interior and local governments. Yung training lang ng ating mga mayors, ng ating mga councilors for leadership and governance. Ang daming pwedeng development projects dyan sa loob. Bakit dito lang nakatutok sa mga high-profile issues? No? Yung At saka pare,
Can you ever imagine a drug a drug war or a fight to eradicate drugs without the drug syndicate fighting against the police? We were just in Dumaguete. Oh. At nag-interview ako ng mga teachers doon. Oh. They were complaining that the drugs were back in the streets. Huh? And that... And that is not only typical Dumaguete, it's everywhere. I've been to Cebu, I've been to Bacolod. dito lang sa... Spoke to parents. Sa Novaliches lang. Sus Mario. Saka, very rampant yung yung apprehension. Pero, is it because effective yung kanilang drugs, or is it because very lax sila, kaya marami silang nahuhuli from overseas going into the Philippines because the syndicates are now brave enough to bring in because the government is very lax in bringing in apprehending them. Ang may report na itong nasa libat nila sa Batangas came from outside the country. May report na gano'n. Yes, eh. yes. Pero wala nang validation eh. Oh. Everything At saka was sabi na high class daw. Paano naman niya masabi? Siguro kung talagang totoo na baka drug addict siya, sinubukan niya. na aamoy niya from afar. Kasi wala pa naman result. Laboratory test. Sabi niya, very high-end cocaine. How can he predict that? Unless he is really a user. What we just saw was, baka tawas nga yan na nakabalot lang sa mga plastic. Pero why would you be, advertising your success when you cannot even solve simple case of, trafficker purportedly naghaul ng 1.8 million pero 1.4 na lang na nahuli sa isang checkpoint. Which is really incredible. Na pinagkasya sa isang Van. photon van. Anyway, Ay nako, mga kababayan. huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Iparas kay Paras at i-click ang notification bell at mag-subscribe sa aking YouTube channel na Ado Paglinawan. Magpaalam na tayo, Secretary. Magandang hapon, Marcos, Benhor, successful, congratulations, successful pangluloko in Vienna, Switzerland. Magandang hapon, Iparas. Iparas kay Paras.